Nathan, gusto nyo ini? Nga may pito. Ikaw, kulit ko. Tawag ko. Ano ba ba? Nawala tayo mo yun, duwara. Duwara mo tayo mo yun. Ayan po si Boss Jolan. Oo. Laro na kami. Host. Excuse me. Kaya Nathan, iba nga mo. 21 lang. Ano ba ba sila ulit May yun? niya eh. Ano 21 na, bilog kami lang. Yan eh. Yung harap. Yung harap. Yan, titulo ba yan? 1994 ni? 1, 1994. Tatan siya po nagtinyo. Ngayon eh. Bumalisak na. Bumalisak na. No. Kaya no, nasupita. Ano ba? Nasupita. Sa Kano? Sika dyan. Iska tama no. Magkano yung price dito, Boss Jolan? 500 lang. 500. Kung yung mananalo dito, 500. Consolations price natin, 100 lang. Yung final price, magkano price? Binayad sa akin ng refill, oh. 5 piso. Ingat. Ito na yung sponsor natin mga boss. Palapit na. Ang nagpaliga. Nagpaliga dito. Team Odadi, Team Norton. 3x3. 3x3 kot. 3x3 sa lupa. Odadi Team Norton. Pagkaiba to eh. Nga po. Sige lang. Pekol, diyan kay Pekolay. Kate. Nga po sa libuan ni mga lasi ay. No, wala na. Paja eh. Sige. Diyan magkakaiba na yun. Diyan kay Pai. Sige. Kara lemot ini mo. Coba nih, kol gas kan ngani kena mo jog. Sama mga nani. Nere. Guys. Dila. Hoy. Dila na, tay jakay. Hoy. Sulat at tiraman. Kapot. Okay? Hindi, team Padate. Ito lang akapaw.
Kulto. Talon shoot, tuntan. Shoot masang dili. So, napa no foul. Sige mo, ano mo lang mapaikon. Sige, mangilan lang sige kay bayo. Kala jud eh. Hindi mo sige magala. Akon, koy mo. Nice one. Score man mo. Good. Ah. Go.
Yan, oh, 90 minutes. Oh, ay gani ko sa tama. Ano siya? Makasya kayo 2 points. Nawag nila. Ah, sige. Tinong siya kayo. Subay makatinte, wala ni 2 minutes. Pagkamula. Kulami. Wala. Pagloy, pagloy. Pagloy. Pagloy ka mag-check. Oh, the 2 points. Saan ba nila makasok? Dito wala. Dito wala ni Lara. Oh! Oy! Oh, sila sumabay! Tapos. Last one, di ba? On. Patay. Rock. Break. Sige. Palong. Sakol sa tama ko. Panalo, boss. Panalo Team Norton natin. Team Norton. Tawagin na Team Norton. Team Norton, bibigyan natin yung lahat ng bansa natin. Team? Team Team Norton, Norton. ito, panalo. Ito, salamat. 500. Pakita mo, Team Norton. Boss Jolan, Boss Jolan. Boss Jolan. Boss Jolan. Kailan next laro? Bukas, hanggang 1, Hanggang 1. base of 7. So, abangan po natin yan, mga boss. Next time ulit.